somebody like me. This is a review of DMC ending fourth quarter of 2023 so I'm going to take a look at the current fundamentals ng company na to and at what price we shall be that can give me that desired 10% year-on-year equivalent capital appreciation for the next few years and this free content is brought to you by the sponsors of my channel in patreon and youtube we are a sponsor get access to my personal research tool and then access to my monthly discussion video of my uh, dividend retirement portfolio. And the stock to cover for today is a DMC or DMCI Holdings Incorporated. One of the know a generous na company when it comes to paying dividends to its shareholders. But before that, as uh, liping gumona yung ma previews and DMC So meron ako nung but fourth quarter lang to. Ang alam ko maday na analysis kay DMC eh hindi <laughs> ko lang na-record. Anyways, ito siya guys, uh this top 5 highest yield dividend stock is still a good buy or uh, good buy na nga ba yan, di ba? So ending ng 2022 yan yung parang record breaking year niya, di ba? Kasi karon ng uh, elevation on coal prices. And then, uh, for the 2023 period, which is yung i-analyze ko for today, is doon siya nagkaroon ng uh, weakness, di ba So, during that time, magtirit siya 11.2, nag-grow siya 12%, diba? ba 23 pesos if ganyan yung maging growth niya, di ba for the next uh, few years. Ito yung maganda pa yung price action niya and then nag-correct siya. <laughs> Gawa nung nagkaroon ng weakness, di ba, yung anyang uh, SCC due to uh, weak uh, call price. And then assuming a bargain price, ano lang siya, uh, 14.8 pesos. Ngayon, I'm going to do an update on my analysis on uh, DMC. So, ito yung kanilang uh, website, no? Uh, the DMCI Difference. DMC is the only publicly listed holding company in the Philippines that has construction as its core competency. Parang hindi naman, di ba? Mabahal nga mag-generate ngayon ng ano, profits and cash flows yung kanilang uh, construction business. Sa so, ngayon, more on ano to, ah uh, SCC. So, may construction. Ayan. Uh, real estate. Si, ano, DMCI Homes. Ito, uh, SCC. Ito talaga yung growth driver nila for the past few years. So, hindi daw silang off-grid. So, nickel mining. Medyo mahina na rin to. Di ba? Na mag-generate. And then, eto, water distribution. Yung Maynilad nila. Parang, Unti-unti, gumaganda na rin to. Parang same lang sila ni Manila Water na on recent uh, years or quarters Parang gumaganda yun no yung takbo nila Kasi heh, hindi na sila di ba ng gobyerno Hindi na sila gano'n deregulate muna Okay So ito daw yung kanilang operational uh, footprint So DMC syempre nasa ano yan NCR DMCI kung saan saan May nilad So, ang Maynilad, uh, more on Manila lang talaga, no? Kaya nga Maynilad, eh. And then, you have their ano, SMPC Power Plant, Batangas. And then, yung kanilang minahan dito, okay. And then, slipin muna natin yung uh, call price. Kasi nga, ka, di ba SCC, yung kanilang uh, majority growth driver in recent years. So, dito siya ngayon naglalaro, okay. Pag eto, nalaglag. And uh, pupunta siya sa 50 ganon or 100 below. yare Okay? And then silipin din natin yung nickel. Di ba kasi mayroon siyang uh, nickel mining na... Uy! Okay. Parang medyo lumalaban na. So pag ito tumagos ulit above 2,000. Uy! Okay. Mang mabubuhay ulit yung nickel staka Di ba? So silipin muna natin yung kanilang latest uh, filings or disclosure. So, syempre, declare ng dividend which is uh, flat. Kung ano yung dineclare nila na dividend last year. Ganun lang din yung dineclare nila, di ba, na regular dividend. Ang malaking tanong is whether magde-declare sila ng special dividend by December, di ba? We'll have to find that out. So, meron ditong ano, clarification of news. Si Corn such down DMCI's 900 million steel fabrication plant to end the bleeding, which is kapag nagsasabit sila ng financial, di nila binabang to, di ba? Then most likely, kasi di siya maganda yung performance niya. It's the same thing with ano eh, investment portfolio. Kung meron mas stock na talagang di na maganda yung outlook, di ba? Yung mga ganun, pwede nang ibenta mga ganun eh. And then another clarification of news report. So up 75% in two days. Cemex erupts amid rumors of Konzonji interest in buying cement plant. Diba? Ako hindi ako pabor dito kasi hindi magandang uh, asset si Cemex. Puro loss ginagawa niya eh. Ngayon, assuming bibilihin niya yan, di ba, kunyari, uh, buong buo, So, si CEMEX sa ngayon, titrade siya, 2.08. Market cap niya, 26.7 billion. Ang tanong, meron bang cash ang DMCI para bilhin yan? Pero, gumawa ko ng analysis ko dito dati, di ba? I think this year lang na kung bibilhin niya to, para sa in gusto ko, around 1 pesos ata yung gusto ko eh. Kung 1 pesos, 2.08, mga lahat eh hatiin mo to, mga 13 billion, I think mas magandang ano yon Doon nila bilhin yan. Pero, uh, yun na nga, ba diba? Uh, ito, rumors pa lang naman to. Para sa akin, I think, uh, wag na lang, ba diba? Kanila na lang yan. Semex <laughs> uh, nila na yan, okay? Or yun nga, pwede nilang bilhin, pero dapat baratin nila yung talagang murang-murang uh, acquisition. So, eto yung mga business descriptions. So, you have uh, DMCI. Di diba? Yung kanilang engineering yan eh. DMCI Project Developers. Eto, si ano, SCC, Semirara and Power Corporation. Na pag nagkaroon ng uh, weakness si SCC, wala kayong maging impact niya kay DMC. then ba silang DMCI Power Corp? Ito yung kanilang uh, nickel mining na hindi maganda yung contribution recently. And then you have their Maynilad na medyo gumaganda. O okay, yung takbo niyan. Okay. So competition, I think wala mang gano except yung kanyang ano, DMCI Homes kasi malaming nasa property sector eh. And pati na rin siguro yung kanyang uh, engineering construction. Okay. So, dependence on single customer or a few customers. DMCI Holdings has successfully diversified into various business segments and market base. So, ito yung kanilang ano, ito siguro yung recent revenue breakdown nila. Coal, 33%. Uh, real estate, DMCI Homes, 22%. Construction, 21%. On grid, off grid, 16%. Tsaka 4%. Nickel, 4%. Okay. So, major risk. Key people movement, portfolio, blah, blah. Ako, ah, oh, I think, ang pina-risk nila ngayon is kapag bumaba yung call price. Di ba? Pag lumagapak yung performance ni ano SCC, yun yung short-term risk nila na nakikita ko. Oh. So, dividends. Uh, there are no contractual or other restriction on the company's ability to pay dividends. However, The ability of the company to pay dividends will depend upon the amount of distribution, if any, received from the company's operating subsidiaries and uh, joint venture investments and the availability of unrestricted uh, retained earnings. So, wala silang ano eh, uh, fixed policy, which I like, di ba? Kapag meron silang excess cash talaga and wala silang paggagamitan in the short term, I think mas maganda eh, i-return mo na lang yan sa shareholder okay so doon lang guys sa uh, results of operation nila at uh, 2023 versus 2022 na 2023 ito yung ano karon ng weakness sa uh, performance ni ano DMC and ang gusto kong magita for 2024 is kung uh, mabibit nila yung anilang at uh, 2023 Di diba? sa 2023, nandiyan na yung uh, hindi mo na-factor in yung matas na call price. Kung baka nag-normalize na dyan sa taong yan, yung mga call price. Therefore, magandang magita kong talagang uh, nag-grow pa rin si DMC if mabit niya yan. Okay. So, ito na daw yung Consolidated Net Income after a non-controlling interest. So, SMPC, syempre, lagapak. From 22.2 naging 15.7. DMCI Homes, flatish. 'Di ba? Na dapat ito yung mag-pick up eh kapag nagkaroon ng weakness itong SCC, dapat mag-pick up yung iba niya. So in the case of DMCI Homes, wala platish. Ayan, may nila din yung sinasabi ko na medyo gumaganda na siya. 1.42, we'll see kung magtuloy-tuloy 'yan. DMCI Power, okay, nag-grow din. 742959 mining. Okay, yung anilang nickel mining pababa, lagapak. Kasi bumagsak din yung nickel price last year eh. Yung uh, engineering, platish din, parent and others uh, from negative, biglang nag-positive. Core net income bumagsak ng negative 21%. Reported net income bumagsak ng negative 20%. So, 24.7 billion. Ito yung gusto kong matalo nila ng ano, 2024. Okay? So, bagsak. Negative 20%. Largely because of high base effect. ba diba? Resorting from last year's soaring commodity price which is uh, both uh, coal and nickel. ba diba? Nagkaroon sila ng high price mga bandang ano, 2022. Okay? Lower contributions from the coal, nickel, and construction subsidiaries more than offset gains in the power, water, and uh, real estate business. Itong real estate yung mag-gusto kong mangitang ano eh. Di ba? Mag-pick up. Parang ang pangit niya, no? 4.4, 4.5? Saan mga project nila? Okay. Body zero mag-materialize. Mangita natin yan. Core EBITDA na nag-decline ng negative 23%. Total revenues nag-drop ng negative 14%. So, largely on normalizing of prices, di ba, ng uh, coal, nickel. Lower construction accomplishment and higher revenue reversals from cancelled real estate sales. These effects were partly offset by an increase in commodity shipment na I think dinamihan nila yung volume nila ng Uh, call shipment, eh, were last year. Higher electricity dispatch. And the addition of new real estate accounts eligible for recognition. Okay. So again, Ebitda declined negative 20%. So SMPC, DMCI Homes, and MyNilat accounted for 91% of core net income. MyNilat and DMCI Power set new contribution records. following their stellar performance. Okay. So, eto na. ba? Diba? Meron ba siyang pambili kay ano, CHP, CEMEX? Cash and cash equivalents increased by 13%. 32.16 billion. Sobrang lagi ng cash na yun. Eh, no? ba? Diba? So, dami niya nang pwedeng bilhin na asset dito eh. Kaya si CEMEX pa. ba? Diba? Wag na yun. ba? Diba? 32. Eto, 26. Pero kung ito mga lahat eh, di ba? Bili niya sa around piso, 13 billion. So I think pag ganon, medyo okay pa eh. 32 minus 13, sobrang dahi pa yung matitira. Di ba? Pwede na yon, Okay? So, nagkanoil sila ng record dividend payout. Uh, 19.12 billion yung binayaran nila. Kung aabot ulit yung cash flows nila ng more than, ano, di ba? 20 plus billion. Possible baka i-maintain nila 'di ba yung kanilang special dividend last year. Fiscal year 2023 versus fiscal year 2022 subsidiaries and associate performance ah uh, yung ano SCC. So SCC, storya nito maganda yung kanya power generation ano segment. Pero yung pagbebenta niya ng coal, yun yung tinamaan, 'di ba? Ay, ano, coal revenues drop 21% naging diba? Naging 59 billion na lang nanggaling yan sa 76 billion well the good thing is tumatas yung kanilang ano uh, call shipment para ma-offset yung pagbaba ng average selling prices so dapat uh, lumaki ulit yung kanilang call shipment uh, this year ngayon ano hindi pa rin mataas yung presyo ng coal core ebitda ang decline negative 35% So, the following provides additional context on the segment's financial performance. Nagtala daw sila ng highest ever shipments. Di ba? In terms of ano, coal na dapat this year din ulit. Kasi kung bumaba yung shipment nila this year, uh, together with low coal price, wala. Di ba? Yari. China shipments surged by 31%. Eh, yung problema. Kahawin nga natin China ngayon eh. <laughs> so cold deliveries to ano South Korea was unchanged. Okay, the two countries accounted for uh, 92% of total exports. So malaki din pa lang South Korea, no? Okay lang pala. Okay. Followed by Brunei, Japan, India, and uh, Vietnam. So stabilizing prices, ito yung ano, di ba, yung coal price. Normalizing margins, ayan. So Technically, dapat nga talaga 2024, ito yung talang year kung saan magkita mo kung talang nagro-grow si DMC kapag nabit beat nila yung kanilang last year. Kasi yung 2022, yung nag-record-breaking sila, sabihin mo nang ano yun eh, abnormal yun eh. Gawa nga ng masyadong matatas yung presyuan ng commodities eh. Production at maximum capacity. Dapat magpatuloy to this year. Diba, makikakaman natin yan. Uh, low inventory ah uh, total coal battery dropped by 10% on lower third quarter production and stronger China demand in the fourth quarter. Nabasa ko rin to. Parang nagra-ramp up na ulit yung coal demand ng China. We'll see kung magkocontinue yan ng ano, ah uh, 2024. Okay? So, power, uh, standalone power segment revenues. Uh, umangat kasi gumanda yung ano, availability ng mga planta. Okay? Ayan, better plant availability. 'Di ba? From 62 81%, pwede na, okay? Uh with the former doubling 107% its plant availability 44 naging 91%. Grabe, no? Pero yung isa, SLPGC from 81 nag 71. So kung nagsabay-sabay sana yung mga 'to, puro 90% plus lahat. Diba? mangan Magandang-gandang additional growth 'yan eh for DMC and SCC this year. Improve output and sales, 'di ba? yung sale ng oriente, umangat 'yan ng umangat every year. Normalizing selling prices, better contracted capacity, lower spot prices. Ito yung kanilang ano, ito yung disappointing DMCI Home. Ano to? Ba't wala ang project? Wala ang mabenta? Eh, ganda-ganda ka ng mga performance ng ibang, ano eh, home builders eh. So, double digit top line decline. Grabe yan ah. Total revenues declined by 12% on slower revenue recognition of real estate projects. Cautioned by higher revenues from construction services. Blah, blah, blah. So, baka naman this year mag-pick up. Di ba? Cash cost aligned with revenue decline. Bla bla bla. Improve net margin. Continued sales recovery. So total units sold increased by 8%. While this marks the highest level since the pandemic. Eh, ayan no? di hindi pa siya nakaka-recover. Diba? From the pre-pandemic level. 22% below. Mahina, no? Lagard. So may mga ano sila, a newly launched project. Uy, Solmera Heights 2023 and Anisa Heights 2023 accounted for 37% of total residential sales. By the end of the period, 75% of Anisa Heights and 80% of Solmera Coast inventories had been sold. Better selling prices, higher sales value. New project formats launch. So, meron daw silang nilunch na ano, apat na project. 2023. Combined sales value of 35.6 billion. Pwede na. Okay. So, meron silang ano, slowing sales and cancellation. Di ba? Sales cancellation for residential units. Awaiting revenue recognition declined from 18% to 13%. Owing to higher sales and fewer cancellations. So mayroon pa silang mga dito, di ba? Unbook revenues seven projects had the combined sales value of 73.8 billion So mayroon silang ditong higher inventory uh, Total inventory expanded by 30% And madabi daw silang uh, land bank, di ba? Na pwede pang tayuan So 196.9 hectares due to the development of leisure project in Batangas coupled with the acquisition of 2.3 hectare property in Mindanao. So, madami-dami pa rin naman ano yan, property. Okay. So, meron silang ano, flatish capex. Capex spending was largely unchanged. So, 92% na na sa construction. And then, the remaining, uh, pambili na raw ng land bank. Okay. And then my Nilad services, ito yung inasan ko na magko-continue ng growth uh, trajectory this year. 'Di ba? Yung mga water utilities. So, reported net income rose by 42%. Grabe, no? 2.06 billion. Eh tagtuyot di. <laughs> mas lalo na namang gaganda yung ano performance naman yan. Uh, increase rates and the recognition of other income. So yung alilang top line no, total revenue swelled by 19%. Sarap talaga ng buhay ng mga utility pang di pinapakailaman eh. Core EBITDA, okay, rallied by 32%. So record build volume, ayan, build volume went up by 2%. Marking highest level in the company's history. So nakaka-ano na ng uh, improving customer mix. Non-domestic bid volume increased by 17 to 18, driven by accelerating economic activity. So, ito na, adjusted tariff. <laughs> Average effective tariff rose by 14%. Okay. Because of the staggered implementation of the uh, MWSS-approved uh, basic rate adjustment last January 1, 2023, and more favorable customer needs. Yan na sinasabi ko. So wider profit margin, uh, net income margin expanded 20 to 33. So ang nagpababalik na talaga guys yung mga ano water ano utilities. The company also reported the following operational and financial highlights. Best ever water production, 'di ba? Total water production increased by 2%. Stable water losses. Expanded coverage and availability, 'di ba? So you have the DMCI Power uh, Corporation. So maliit lang contribution niya pero pwede na almost 1 billion na rin, di ba? In terms of ano net income, di ba? Pwede na, okay. So DMCI Mining ito yung uh, nagstruggle, okay? Kasi nickel 'to eh. So from 1.2, di ba? Nangalahati. 655 million na lang EBITDA plunge 37%. So, weaker top line. So, higher non-cash items increased nickel or shipments led to a 29% rise in amortization cost. Okay, boosted by higher depreciation cost from the acquisition of additional mining equipment. Okay, nag-expand din pala yung production nila eh. Total production advanced by 65% di ba following an expansion on ZDMC's mining capacity and the acquisition of additional mining equipment in 2022 okay so nagkaroon din sila ng record shipment total shipments rallied by 16% and ang pinamain issue is eto nga yung lower selling price average selling price tapered by 14% di ba from 42 naging 36 na lang on week market prices pero mukhang pumipitik ulit ang nickel ah. So average yearly LME nickel price contracted by 15% while the Philippine FOB price for 1.3% great or declined even faster negative 31%. May garung- garong pala yan. So DMCI, uh, wala, mababa na lang contribution niya. We hundred seventy three million ng reported income, okay. So capex in 2023 total committed capital spending increased by 8%. from thirty ah forty billion mostly the result of increased Maynilad spending on water and wastewater projects. Maganda nga mag-focus na yun sila sa Maynilad? I think it's time, okay. Excluding Maynilad, DMC Group capex. Is ano, uh, 22.7 billion. So, DMCI, bababaan nila. DMCI homes, tataas ng Apex, which is, I think that's good. SMPC, tataas from 4, magiging 7. Power, tataas. And then, mining, okay, 0.31.1. And, uy, twenty 26. 31. So, majority ng CAPEX nila, it seems, mabunda sa DMCI Home, tsaka may NILAD, di ba? Pang third na si, ano, yung kanilang SMPC. Okay, pwede na. Kasi ngayon nagkaroon ng weakness, si SMPC, di ba? Dapat eto, may NILAD, sa DMCI Home. I think dapat yun, yun yung, ano ngayon, bumuhat. Looking ahead, total CAPEX are expected to expand. 59 billion as Maynilad earmarks 31 billion to meet its water and wastewater service obligation. So, outlooks and updates, uh DMCI with the demand of uh, office and commercial spaces continue to show sluggish growth, the company will shift uh, its focus towards resilient and emerging areas such as Uh, infrastructure and industrial projects. Pwede na. Okay. This includes uh, ODA funded contracts. Uh, PPP. Iba? May nakuha silang ano eh. Ganyan eh. Parang yung related sa ano. Railways. Eh, oh, na nangyari na doon. Government infrastructure initiatives. And private sector industrial project. Then you have DMCI homes. Ito yung gusto kong mag-pick up this year. So sa ngayon meron daw ano uh, steep loan rates uh, market oversupply and weak consumer confidence hindi nga eh magandang takbo ng ibang ano eh uh, property developer eh So meron daw silang mga new product formats like uh, Solmera Coast yan could drive demand from underserved markets So nung 2024 daw this year lang dapat ni launch Valeron Tower with Marobeni So, ito na yung uh, SMPC, yung may okay, balak nila dito. With coal and electricity prices stabilizing at what appears to be their new normal, the company is concentrating on achieving its production. 16 MP shipment, 15.5 and plant availability, 83% targets for the year. And magkakaroon daw ng additional driver kapag yung kanilang SCPC Unit 2 Dependable capacity returns to 300 megawatt by second quarter pa, 2024. So, DMCI Power, the company is expected to reach a new earnings milestone, 1 billion this year on the back of increased demand and additional capacity which would increase its total installed by 27%. So, meron silang mapaparating, di ba? Upcoming projects. So, additional, ano to, growth driver. So nayi solar solar na rin to, 4 megawatt solar project. So meron silang ano, 12 uh, megawatt wind energy project in Semirara Island, 'di ba? So parang ano lang to, testing testing. You know, the growth of its renewable energy portfolio will depend on the success of its wind and solar projects. So siguro pag nag-succeed 'yan, saka sila babanat pa ng iba. Okay so DMCI mining, di ba? Global demand and prices are expected to decline due to sluggish global trade. Yun lang challenges in uh, China property sector, a slowdown in the EV market, and rising production in Indonesia. So hindi pa rin maganda outlook nila ng ano nickel no 2024 pero magita natin. And because of this, ang maging focus na lang daw nila is uh, syempre mag-increase ng shipment, di ba? 2 million metric tons and securing the required permits to open a new mine. Okay, in Palawan. Ako, may mahirap 'yan ah, Palawan. Madami diyan reklamador eh. By the second half of 2024. And preparations are also underway to open a new site in Zambales by second quarter of 2024. So, Medyo okay naman may mga paparating sa nilang uh, DMCI mining na pwedeng asahan. And then, uh, may nilad. Okay, ito yung inasahan ko. Declining inflation and rebound of tourist arrivals to pre-pandemic levels could bolster both residential and commercial demand. And yung average tariff, okay, expected to mag-improve pa daw given the shift in customer mix towards non-domestic and approval of rate hike by ano nung ano lang yan no January di ba so for sure mag-grow ulit si Maynila ng 2024 okay kaya kaya pala nagtas ng sobrang laki ng dividend si ano eh Manila Water eh so revenues per segment of the business syempre no still dominated by SCC ano 76 grabe DMCI Home 19, Kunsunji 16. Okay. In terms of net income, ayan, uh, Semirara 15. So, DMCI Homes 4.5, Maynilad 6. Eto, almost 1, 4, 5, 6, 7. Wala pa sa kalahati talaga ni SCC eh. Pero continuous naman nag-grow si Maynilad. Ito si DMCI Home, dapat ito mag-pick up. Maha, ano, 20 to 30% growth. Tingnan natin. Anyways, dito na ako guys sa growth overview ko for DMC. 156 billion in market cap. Ito, di ba? 2021, ito yung 2023. Dapat, this year, 2024, gusto ko mabreak niya yung kanyang ano. 2023, and mas lalo na yung kanyang 2021. Kung, mag-decline yung performance niya ngayon, lower than 2021, medyo mahirap yun ah. Di ba? Kasi 2021, ito yung bago nag, ano eh, nagkaroon ng ano, record breaking na commodity prices. Kaya parang ito talaga yung normalized niya na ano, performance dati. Okay? So, we'll have to find that out uh, 2024. But anyways, revenue still increasing for the past 5 years. Nag-decline. Noong 2023, net income, cash flow. So, oh, grabe liquid assets 32 billion so maganda yung liquidity nila on the short term and long term di ba very cash flowing business shares outstanding is flat debt to bit na 1.14 so nagtitig sila ng ano uh, very low leverage and apparent ano still cash flowing highly profitable So, it's an all check company. ROIC, 13.7%. Quarterly performance revenue, decreasing. Net income, decreasing. Cash flows. Ganyan talaga yan. Ito, yung kanyang March or yung kanyang first and second, dapat ito yung mamabit nila eh. Diba? This year. Kapag hindi nila kayang ibit to, diba? Yung first half nila, medyo wala na. So, 8 billion, 7 billion, parang sabihin mo ng uh, 15 to 16 billion. Dapat maka 17 billion sila first half. Para maganda-ganda. Okay. So, malakas pa rin ito magbigay ng dividend. No? 4% for 8, 10, 12. So, noong 2021, ang total yield niya is 8.12 on current price. I think, ibe-break niya pa rin yan. Feeling ko lang. Sick. So, possible mag-declare pa ito ng special dividend. Pero, mawaba na lang. Uh, ano 3 to 4 percent siguro, di ba? At current price. Kung mabibit niya yung kanyang 2021, okay? Ngayon kung mabibit niya yung kanyang 2023, maaring i-maintain niya yung dividend niya na yan na uh, 12% yield at current price. Kaya mahalaga yung anilang first and second quarter para maging <laughs> may momentum yung company para ibit nila yung kanyang 2023. Okay? So, nangyari, may bigay sila 12% yield. Di ba? Dali lang to bayaran eh. 0.12 times uh, 156.97. Di 18.8 billion. Lower than their reported net income. And significantly lower than their cash flow so, kayang-kayang bayaran okay walang problema now, dito na ako sa fair valuation ko for this company so, for the past 5 years nag-grow siya 8% year over year what if uh, mag-continue yung kanyang-kanyang growth trajectory for the next 5 years 21 pesos so, 21 that will be its uh, all-time high diba? Problema, baka bumagsak call price. <laughs> 78% upside. Di ba? On a quarterly base, nagde-decline siya. Negative uh, 2%. What if uh, mag-continue yung kanyang decline for the next 5 years? 14.4 pesos still undervalued. So, 14.4. Di ba? Babalik siya rito. 22% upside. Pwede na. What if a uh, flat lang si ano, DMC for the next 5 years. Hindi na siya mag-grow-grow. Ang presyo ko sa niya is 16 pesos. So, 16 pesos still undervalued. Diba? Ayan o. Oh. So, uuuy. Okay. 35% upside. Babalik siya malapit sa anyang uh, all-time high. di ba? So, sa ngayon, I think DMC is still attractive. a uh, Very well capitalized business. May mga paparating potential growth driver to drive uh, growth for the business. Mimigay ng dividend. Pero, watch out for SCC and the call price. Kasi yan yung possible magbibisa ng uh, short-term weakness, uh, especially this year hanggang sa ma-fully factor in yung weakness na yon and mag-start siyang mag-recover, di ba? Ngayon, kung magkaroon man ng weakness sa kanyang ano, SCC, di ba, na ano, subsidiary, kung mag up si DMCI Home tsaka si Maynilad, medyo maganda-gandang ano yun ah, pang-offset, maski yung isa kanina, mga nilang DMCI Power. So, lahat ng yun magandang pang-offset. We'll see kung ganun nga yung mangyayari ng 2024. Anyways, that's it for this video. Thank you. Bye-bye. Like, subscribe.